Hi, everyone, welcome to Mr. Queen PH. For those who are new here, my name is Rowena. I'm an intuitive tarot reader here on YouTube for almost two years now. In today's reading, we will see what are the energies coming to your love life this 2024. But before we begin, I just want to give a huge shout out to Keen for sponsoring this video. If you're looking for a reading personalized to your unique situation, Keen connects you with gifted psychics, tarot readers, and astrologers. All you have to do is to create an account and choose an advisor from the hundreds of readers online. These readers have unique specialties designed to provide guidance to your situation. You can choose whichever reader best suits your goals, and you'll be able to connect with them via phone call or text chat. You can always have a reading whenever you want, wherever you are, because Keen is available to help you 24 hours a day, 7 days a week. I always get a reading from Keen just to see what are the energies coming to me each month and it helps me align with whatever goals that I have for the month. That's why it's still best to get a personal psychic reading because it is directed only to your energies. Now, here's your chance to get a personalized reading from Keen as a new customer in keen you can try your first five minute reading for only a dollar just go to trykeen.com slash qop or click the link in my description to connect with a keen advisor you can also scan this qr code so you can easily access the website this is a great deal to start a psychic reading online imagine it's only a dollar for a five minute reading Again, that's trykeen.com/slash QOP. The link is on the description and on the pinned comment to get a reading and enjoy a huge discount. Thank you so much for sitting through that, and thank you so much, Keen, for this opportunity. Now, let's go to your reading. Okay, Libra, let's see what are the energies coming to your love life ngayong 2024. This is a general reading. Just take what resonates. Watch your sun, moon, rising, Venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin niyo lamang ang reading na ito bilang gabay. And pa-follow, like na rin ang ating Facebook at TikTok. Lahat po yan, Mr. Queen PH. And please check out my Shopee. Available ang mga protection and prosperity items, bracelets, zodiac sign bracelets, and many more. Link on the description. Okay. Let's see, Libra, what's up with you? Sa inyong love life. Ngayong 2024. Mercury communication. Okay. Pwedeng merong makikipag-communicate sa inyo. mag reach out sa inyo. Uh, pwedeng ito ay ano magi uh, mag-invite no for a date no kasi fifth house is about dating and the Scorpio energy here pwedeng itong person na to ay very obsessed <laughs> oh, I mean okay lang naman yung obsessed but not too obsessed kasi medyo nakakatakot na yan but I feel like there is someone na magiging kakonek mo ngayong 2024 na, na sa una parang ano lang no you're just well, hindi ganun ka serioso enjoy enjoy lang but eventually pwede siyang maging serious relationship mm -mm. so let's see ano pa someone who's very creative rin so maaring the person that you're dealing with can be uh, a Leo or a Scorpio Gemini or Virgo Okay, let's see your overall energy ng mga Libra, the Knight of Swords, and then the Knight of, Nine of Cups. So, um, overall energy mo for 2024 is you are, you are open to communication, um, networking, Ay, alam mo yung gusto mo marami kang kausap, kasama kaibigan, kahalubilo. Mm -mm. And these are the good times. So I think you will spend more time with your friends, with your family, yung mga mahal mo sa buhay. Oo, mas magiging active yung dating life mo ngayong 2024. Even if you already are in a relationship, I think mas magbibigay kayo ng oras at panahon ng partner mo sa isa't isa to go out, to go on a vacation. Kung bagang bonding moment, marami kayong bonding moments ngayong 2024. So, let's see your challenge. The star. I see some frustration dito sa mga iba pang gusto nyo mangyari sa relationships ninyo. Pwedeng maapektuhan yung yung relationship mo, yung connection mo with someone dahil sa personal mong pagdadaanan sa buhay. Yung tipong hindi naman siya talaga um, connected no hindi naman connected yung person na yun dun sa personal mong buhay pero maapektuhan yung pakikitungo mo sa kanya pwedeng may frustration ka sa mga bagay na hindi nangyayari sa iyo like sa career mo yung mga goals mo sa buhay hindi siya natutupad so maring mafrustrate ka doon and then maibaling mo yung frustration mo sa partner mo so ito yung uh, pagiging ano uh, kailangan kaya mong ihiwalay yung personal mong buhay sa sa ano sa career sa trabaho or ano man yung mga ginagawa mong projects outside of your relationship maari kasing mahirapan ka rin mag-express ng emotions mo ng feelings mo uh, with someone pwede, pwedeng magkaroon ng misunderstanding hindi pong ano mas gusto mo na wag nang sabihin yung nararamdaman mo kaysa sa i-share mo at pag-usapan pa alam mo yun so mas gusto mo sarili na lang kaya lang if you are in a relationship Uh, maaring yung partner mo, kulitin ka na, sige, pag-usapan natin, pero you're not ready. So, pwede magkaroon ng conflict doon, no? So, your opportunity is the king of swords and then the five of cups. Mm. Okay, so, maaring merong kang merong losses dito. Pwedeng, uh, may mga plano ka, plano ka sa relationship mo na, uh, hindi mangyayari according sa gusto mo, no? So, ang ayon sa gusto mo. Pero, ito naman ay isang, ano siya, parang re, uh, redirection. Kasi pwedeng hindi yon yung makakabuti para sa'yo, para sa inyong dalawa ng karelasyon mo. Let's say, for example, you want na mag-migrate kayo sa ibang bansa ng person mo or makapagtrabaho kayo abroad. Kaya lang may mga challenges pa, hindi nyo matupad-tupad. Mm, -mm. So, ano lang, kumbaga, uh, go with the flow. Pagpatuloy nyo lang kung ano yung mga pangarap ninyo. And, darating naman talaga yung para sa inyo talaga, kung ano yung best para sa inyo. So, timing lang is, is, is very essential no, sa, sa success na ma-achieve ninyo. And, lagi nyo isipin na sa bawat Uh, unsuccessful na mga endeavors ninyo sa buhay, meron niyang katapat na may kapalit na mas magiging successful pa for you. Kailangan lang dito is malawak yung isip mo, yung uh, pangunawa mo. Patience is the key. So, your uh, blessing sa relationship... Seven of Wands, and the Death card. Ooh, okay. Alam nyo, Libra, if the relationship is not really gonna work for you, uh, ngayong 2024, pwedeng mauwi siya sa ending. Yung tipong, um, you will realize na hindi talaga yon para sa'yo. Oo. And I feel like you are going to handle this ng matatag, no? Uh, kung ah, kumbaga parang haharapin mo siya ng may tapang, may lakas ng loob. Kasi maaring merong, merong pagbabago, uh, may ending rito. So, pwedeng mauwi sa pagtatapos yung relationship, yung connection ninyo. Or, pwedeng may mga unfortunate events na ma-experience kayong dalawa na pwedeng mag-lead sa ending ng relationship. But, As a blessing sa inyo, ito yung parang blessing in this guys, na maaring hindi talaga kayo para sa isa't isa at maaring merong pang nakalaan talaga na para sa'yo. Na yun yung way para ma-lead ka doon sa person na nararapat talaga para sa sa'yo. Mm -mm. Let's see, twin flames. Okay, maaring you are being led to a person na uh, soulmate mo, soulmate connection mo. mhm -mm. And with the mask card here, maari kasing meron dito na mag, ma, meron kang ma-encounter, may experience na connection sa isang tao na hindi siya totoo sa'yo, hindi totoo yung intentions niya towards you. So, pwedeng doon magsimula yung struggle ng relationship. And with the date card here, maaring you will also try to uh, go out with someone no after a breakup after a separation so have faith trust your faith in this situation so ang importante raw ano man yung pagdaanan mo sa relasyon matatag ka yung matatag yung paniniwala mo sa Diyos sa sarili mo at sa future mo simple acts of kindness Kindness energizes and brings happiness to those around you. So, being kind to yourself, being kind to others, uh, hindi naman kailangang maidamay pa yung ibang tao sa challenges, pagsubok na pinagdadaanan mo. Uh, um, kumbaga, be more kind no sa ibang tao dahil syempre pag kind ka sa iba, kindness din yung ibabalik sa iyo. Okay? So that is your reading Libra kung nagustuhan niyo to na resonate kayo, mag-comment kayo diyan. Like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much Libra. See you again.